Good morning mga ka-overtake. Bubuksan natin tong bago kong speaker. Yan po siya. Special thanks sa nanay ko, yung nagbigay sa akin na to. Ito ang yan. Anker. Yan. Kung sa mga walang pambili ng JBL, ito panalo to. Maganda ang tunog. Pinasabi sa YouTube. Yan. Kagandahan dito sa Anker. Yan. Malakas din siya. 20 watts. Saka may bass din siya. Saka equalizer. Saka 12 hours na playtime. Saka waterproof. Pwede siya sa ulan. Halimbawa, gumagawa ka sa habang biglang umuulan. Yan. Mga patak-patak. Kaya-kaya niyan. Up, dito tayo. Yan ang style niya. Titanium driver. Stick yan. Kaya yan show. Pwede pagka niregaluhan mo rin yung anak mo o kaya yung asawa mo, pwedeng magiging dalawa na, magiging pair na, kaya maganda siya. Saka USB type C na siya. Ayos ganda. Oo na. Kaya kung 20 watts to, edi kung madadagdagan pa ng isa, edi 40 watts na. Ayos Panalo. Nakat na po natin siya mga kaibigan. Nahirap pagka yung isang kamay nagbibideo. Okay. Yan. Na po siya. Ganda. Ganda siya. Ano kaya ang nasa loob? Meron po tayong cable. Yan. Yan. Instruction. Saka cable na USB type C. Okay. Tapos ito na. Kaalaman ako. Nahirap pagka yan. Yan na po siya. Ganda. Laki. Laki niya. Wow, laki. Kung ikukumpara mo dito sa dati kong speaker na Omaker, possible kasi na guys. Kasi katagalan nagbibitak-bitak na siya. Pero water resistant din to. Pero ito, matagal din ang buhay na ito. Nasa 12 hours din. Pero lang siya. Mga 15 watts lang ata. Yan.
Op, yung comparison, oh, laki oh. Hindi malaki. Op. Ayan, testingin natin kung may power. Sana may power dahil balikbayan box to, matagal to na na-stock ng 3 months. Ay, mali. Dito pala. Uy, may power pa. Full charge pa. Op, ito yung kabitan niya na USB. Galing ah. Saka ito yung indicator niya kung malolobat na. Ah. Ganda. Ganda siya. Isa. Op, testingin natin. Op, i-link na natin. Op, ito po siya, Soundcore. You know. Try natin. Wow, lakas ah. Oh, lakas. Ganda rin ng bass. Ano? Panalong panalo guys sa bass. So, gustong mag-try na Bluetooth na pangmasa, ito na po yun, Anker. Pangalan niya ay Anker Soundcore Boost. Yan po siya mga kaibigan. Sa Amerika, ito ay nagkakahalaga ng $60. Yan. 65 plus tax na yun. Ayan, convert nyo na lang guys. Try natin iba. Ganda. Panalo. Yung volume niya, ito pa lang. Kalahati pa lang yan.
Okay guys, paano? Hanggang sa susunod. Hindi ito motovlog pero update ko lang kayo. Okay? Bye! Sa mga hindi pa nagsusubscribe dyan, libre lang po ang subscribe pa. Sub naman po para supportan nyo na rin po sa akin. Salamat po. Kaya sa susunod, Red Fox sign out.